So yo, what's up mga kabasag? Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Saan man kayong dako ng mundo naroroon ngayon. And for today's video is mayroon ako first time ko na i-dokumentong ginagawang ano namin, ginagawang ano sa amin, ginagawang tulay. So ano na tayo? So ito na yun, do-document lang natin kung ano na yung nangyari dito. Ito na, tapos na yung approach. Ayun, tapos na yung approach niya dito sa kabila, tapos na rin yung sa kabila. Yung dito tapos na rin to. Hindi ko alam kung anong explanation dito. Punyo na nilang approach sa bawat gilid, at saka sa center is hindi pang last na yung center. So ito na, pinadry na lang nila to. So pag natapos to is maganda to. Pag natapos to is maganda tong tulay na to. Yun, part to ng build ni Pangulong Duterte. So maraming salamat sa kanya at sa kanyang administrasyon ay nagkaroon kami ng ganito tulay. Soon matatapos na to. So bawat kabila is tapos na. So tapos na dyan. Doon naman sa kabila is tapos na din. Yan, tapos na. So ito na lang center. Dito na lang sa center hindi pa. Yan. So walang trabaho ngayon. Wala silang trabaho. So pasyalan lang natin sila. So yan yung ano, kagandahan dito. Pag natapos to is 4 lanes. 4 lanes na ang tulay namin dito. Dati is 2 lanes lang. Yan. So parang nag lunch break siguro ngayon sila. Dito sa kabila yung dalawang approach is tapos na. Then dito sa kabilang dako ng tulay is tapos na yung kabila din. Tapos dito is ano, ongoing pa siya. Yan. Dito tayo. Yun. Bawat gilid ng ano, bawat gilid ng tulay is ni-riprap nila. Ito yung riprap. Yan o, parang pader yung riprap nila. Yun. Ito yung yan. Ayan.
Dito tayo sa backhoe. Yan. Dito tayo. So yan po, makikita nyo sa ibabaw. So, mayroon din ako nakitang problema, pero nasolusyonan na din. Kasi yung dati ay plain na plain. So, yung hanger na yung ano, yung approach ng sa bahay dito, ito. So, kung matingnan ninyo, is tuk-tuk talaga. Tuk-tuk na talaga. So dati ito is plain. So nag-adjust na lang yung mga residente. So sila na lang yung nag-adjust para i-incline yung approach ng pathway nila patungo sa bahay nila. Yo. So, ang sistema dito is one way. Dapat magbigayan lang. So, walang nang managman ng traffic ngayon. So, sila-sila na lang din ang magdisiplina sa sarili nila. Yan. Sila, oh. So yun, yung center hindi pa napatapos. So bawat gilid lang natapos. So pag natapos tong tulay na to, maganda, 4 lanes. So very wide na. Dati maraming nahuhulog ito yung ano pa, yung tabla, yung kahoy pa. So ngayon is okay na. Siguro matatapos tong project na to mga first quarter or siguro sa susunod na taon, first quarter or second quarter sa susunod na taon. So mag-update na lang tayo sa sunod nating video. I-update ko po kayo sa susunod natin. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagsuporta sa aking channel, BasagMoto. Maraming pong salamat sa inyong walang sawang suporta, sa mga silent supporters at saka sa mga tumulong na rin sa atin. So maraming salamat po sa inyong lahat. Mega love shoutout po sa inyong lahat.